Sa akin na yung relo mo. May magmamana sa pagmamayari mo. Sana lahat meron pinagmanahan. Masyado lang maraming nagmamana sa kanila. Mami, may or imaba? Ay, maliit lang yung increase mo, mami. Maliit yung maiksi. Automatic na kasi mukha mo yung lipat. Naka-on ba yung Bluetooth ito? Kailangan ipa-reset natin sa kanya. Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain. Hi guys! So, ngayon, dito kami sa Greenbelt dahil bibili ako sa Mac Store ng early Christmas gift sa akin ng aking hubby. Ay! Kuya! Nagulat na ako, kuya! Ano yan? Sorry guys, mukhang nagulat si kuya sa sinabi ko. Anyway, so may pa-early Christmas gift ang aking husband. And kahit ako nagulat ako kasi kakabili niya lang sa akin ng iPhone 12 Max Pro. At ngayon gusto niya naman ako bumili ng 13 Max Pro. O, diba? Sana all. Ako yung taga sana all. So, ayun guys, samahan niyo kami. Spoiled lang ang lola niyo. Kasi ganun siya. Gusto niya lagi akong updated sa lahat. And hindi lang yan. Gusto niya rin akong bumili ng iPhone, Apple Watch Series 7. O, diba? Kinumpleto niya talaga. So, ayun guys, samahan niyo kami. Pakita ko sa inyo kung anong kulay ang makikili. So, ayan. Mga marites. Alam mo yung mga marites niya? Diba? Kung gigil na sa'yo, tapos lalo kang magkaroon ng blessing. Oo nga. Alam mo yung mga ganun. Alam mo, yan ko lang manggigil sa'yo, pero yung blessing mo naman. So, ayan. Nag-iisip kami saan kami magla-lunch. Dahil i-date ko si Nien. Saan mo gusto mag-lunch? Sa ano? Sa pound. Okay, mamaya magla-lunch kami. Ayan, fully vaccinated. Wala pa naman tayong dala. Dala mo ba yung ano mo? May isa ka naman ano. Ayan guys, malapit pa kami sa Mac Store. Dito na lang tayo. Ayan o, bakit ang haba ng pila? Sabi ko na nga, mahaba pa rin pila dito. Huh? Ayan guys, ang haba ng pila. Ang cute. So, kailangan natin pumila. Ayan, dito na kami guys. Antay natin. I-prepare na rin to dito. May Apple ID na kayo.
Happy na yung relo May mo. magmamana sa... May magmamana sa pagmamayari mo. Sana lahat meron pinagmamahal. Tagamana sa... Masyado lang maraming nagmamana sa Gusto mo, kanila. mami, maiksi or inaba? Ay, maliit lang yun. I-crease mo, mami. Maliit yung maiksi. Automatic na nasa mukha mo, lumipat. Naka-on ba yung Bluetooth Nire-reset ito? niyo. Kailangan ipa-reset natin sa kanya. Para ano, ilagay mo na rin yung SIM card mo dyan sa ma-reset. Para ma-reset niya ba? Sige na nga, ilalagay ko naman. Okay na?